Hugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomenda ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Marso 7, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin pong international news, ang Ukrainian airport wasak matapos itong missile strike ng Russia. 21 Pinoy seafarers na lumikas mula Ukraine dadating bukas dito sa Pilipinas. Sa atin pong weather update, ang Bicol, Visayas at Mindanao inalerto sa mga pagbaha dahil pa rin sa low pressure area.
Samantala, asawa ng isang Abu Sayyaf leader arestado matapos makuhanan ng bomb components ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Samantala po yung mga aakyat na turista rin sa Baguio City, asahan daw na madadagdagan pa matapos formal na magbukas itong Baguio Flower Festival o Panagbunga. United Nations Refugee Agency na nanawagan sa mga Pinoy na magbigay rin ng suporta para sa mahigit 1 milyong Ukrainian refugees na apektado ng krisis kasunod ng Russian invasion. Sa tipong sports balita, itong pole vaulter na si EJ Obiena na itala itong panibagong national at personal best record. Naging usap-usapan pa matapos itong pagsusuot ng bowler na kasing kulay ng bandila ng Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Hindi rin po nakaligtas mula sa mga pag-atake ng Russia ng isang civilian airport doon po sa Ukraine. Ito matapos na sirain ng barrage ng missile ditong Russia ang naturang paliparan sa Vinnytsia sa central Ukraine. Inihayag ito ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang social media matapos na makarating sa kanya ang naturang balita. Lubhang nawasak anya ang nasabing paliparan matapos natamaan ito ng 8 rocket mula sa missile strike po na ginawa ng Ruso sa naturang lungsod na kailanman ay hindi nagbigay ng anumang bantaraw laban sa Russia. Sa kanyang pahayag ay sinamantala rin ni Zelensky ang pagkakataong muling manawagan para sa kanyang kahilingan na ipatupad ng Western powers ang no-fly zone sa Ukraine upang maiwasan daw ang mas marami pang pag-atake ng Russia. Sinabi rin ito sa mga Western leaders na kung hindi man daw sila bibigyan nito ng kahit man lang eroplano upang maprotektahan ang kanilang sarili, ay nangangahulugan lamang anya ito na nais nitong unti-unting mapatay ang mamamayan ng Ukraine. Kaugnay niyan ay pakinggan natin ang pahayag pa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Щойно мені доповіли про ракетний удар по Вінниці. 8 ракет проти нашого міста, проти нашої мирної, доброї Вінниці, яка ніколи не загрожувала Росії. Жодним чином. Ракетний удар, жорсткий, цинічний, повністю зруйнований аеропорт. Вони продовжують знищувати нашу інфраструктуру, наше життя, яке будували ми, будували наші батьки, наші дідусі, бабусі, покоління українців. Ми повторюємо кожного дня: закрити небо над Україною, закрити для всіх російських ракет, для російської бойової авіації, для всіх цих терористів. Зробіть гуманітарну повітряну зону без ракет, без авіабомб. Ми люди, і це ваш гуманітарний обов'язок захищати нас, захищати людей. І ви це можете. Якщо ви цього не зробите, якщо ви не дасте нам хоча б літаки, щоб ми могли самі себе захистити, то можна зробити тільки один висновок. Ви також хочете, щоб нас дуже повільно убивали. Це відповідальність також і політиків світу, західних лідерів. Від сьогодні і назавжди. Samantala naman, hindi kumbinsido si Santo Papa Francisco sa naging pahayag ng Russia na nagsasagawa ito ng special military operation sa Ukraine. Sa kanyang weekly address sa St. Peter's Square, sinabi ng Santo Papa na ang nangyayaring kaguluhan ngayon sa Ukraine ay hindi lamang isang military operation, kundi isang digmaan na naghahasik ng kamatayan, pagkawasak at paghihirap. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin hayagang kinundina ng Santo Papa ang Russia sa pamamagitan ng pagbanggit sa pangalan ng bansang ito. Bagkos ay paulit-ulit nitong sinabi ang kanyang apila para sa kapayapaan, paglikha ng humanitarian corridors at ang muling pagbabalik nito sa negosasyon.
Dagdag pa ng Santo Papa, 2 sa cardinal ng Roman Catholic ang nagtungo rin sa Ukraine upang magpaabot ng tulong para sa mga nangangailangan doon. Samantala, bukod na payag naman ay pinuri ni Ukraine Ambassador to the Vatican, Andrei Yurush, si Santo Papa Francisco hinggil sa naging payag nito. Magugunita na una nang tinawag ng Russia na special operation ang naging pananalakay nito sa Ukraine at sinabing hindi ito isang digmaan at hindi nito layunin na sakupin ang teritoryo ng Ukraine. Ngunit upang sirain ang kakayahang militar na mga karating bansa nito at hulihin ang mga itinuturing nitong mapanganib na nasyonalista. Ating pakinggan ang bahagi na naging payag ni Santo Papa Francisco. Fratelli e sorelle, Dear brothers and sisters, in Ukraine, scorrono fiumi di sangue e di rivers of lacrime. blood and tears are flowing. Non si tratta solo di un'operazione militare It is not just a military operation, but of che war semina morte, that disseminates distruzione death, e miseria. destruction, and misery. Le vittime The sono victims sempre più numerose, are ever numerous, così come le persone in fuga. as are the people who are fleeing, especially mothers and children. Quel paese martoriato That martyred cresce country drammaticamente di ora in ora grows hour by hour the necessity senza umanitaria. of humanitarian assistance. Rivolgo il mio accorato appello I perché si assicurino davvero appeal i corridoi umanitari, that the humanitarian corridors may take place that will be guaranteed, l'accesso degli aiuti alle zone assediate, and that these needs are able to reach the people who ai need them, nostri fratelli e sorelle that this, oppressi dalle bombe e dalla our paura. brothers and sisters who are being bombed and are afraid may receive the help they need. Tutti I coloro want to thank everyone che stanno accogliendo i that are profughi. welcoming the refugees. Soprattutto Above all, imploro che I cessino gli implore attacchi armati that the armed e prevalga attacks il cease negoziato, and that negotiations will prevalga il prevail buon senso pure. and that common sense will also prevail. Sa kaugnay pa ring balita dito sa bakbakan ng Russia at Ukraine, nakatakda na raw dumating sa bansa ang 21 Pinoy bukas matapos lumikas sa Ukraine dahil na rin sa umiinit pang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon po sa Department of Foreign Affairs sa DFA, ang mga seafarers ay mula sa inabandonang barko sa Odessa matapos lusubin ng Russia ang Ukraine. Ang mga seafarers ay crew members ng MV Esbrisa. Ayon po yan sa DFA. Nakalabas ang mga Pinoy sa Ukraine sa pamamagitan ng pagdaan ng mga ito sa border pa Moldova noong Pebrero 27 at nakarating naman sa Romania noong Marso 1. Ang MVS Breeze na isang bulk carrier ay nakadaong sa Odessa noon pang Enero 27 para sa isinasagawang repair. Dagdag ng DFA noong Marso 3, nakarating na rin umano ang 13 pang seafarers mula sa 31 crew members ng Star Helena sa Moldova. Naghihintay na rin ang mga ito ng repatriation. Inabisuhan naman ng DFA ang mga Pinoy na gustong ma-repatriate na nasa malapit po sa Moldova at Romania borders na kumontak ang mga ito sa Philippine Embassy doon po sa Budapest sa bansang Hungary. Bombo Weather Update. Kamustahin ngayon natin itong kalagayan ng mga lugar sa Bicol Region, Visayas at Mindanao matapos niyang mayroong mamataang low pressure area at nasa linya na si Bombo Dennis Samito. Mahigpit na alerto ang inilabas ngayon ng Pag-asa DOST kaugnay dito sa weather system na umiiral sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa katunayan, naglabas kanina ng mga babala ukol sa posibleng pagbaha. At yan ay saklaw mula Bicol Region, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, lalo na yung Northern at Caraga Region ng rehiyon ng Mindanao. Ang naturang namumunsama ng panahon ay maaaring magdulot ng malalakas na mga pag-ulan, lalo na sa dakong hapon at gabi, at maaaring maranasan yan ng tuloy-tuloy doon naman sa ibang mga parte ng ating bansa, lalo na dyan sa central portion ng Visayas. At gayon din, yung hanggang dito sa may eastern section ay maaari ding makaranas ng malalakas na buhos ng ulan. Dito sa kapal ng ulap na ito, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay hindi lamang yung mga tinukoy natin lugar yung mga apektuhan. May mga isolated rainfall din hanggang dito sa
Timog Katagalugan o yung Southern Tagalog Region. At kasama dyan yung Romblon at Marinduque ay may mga pag-ulan din na mararanasan. Inaasahan naman na ito'y mananatiling mahina, Bombo Gerald, at hindi ito nakikita na magiging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 o 48 oras. Pero gayon pa man, ito'y magdudulot pa rin ng matinding mga pagbuhos ng ulan at tuloy-tuloy ito hanggang sa kalagitnaan ng linggong kasalukuyan. Kaya iba yung pag-iingat, yung ipinapayo ng Pag-asa DOST sa ating mga kababayan. Kung mapapansin ninyo, yung kulay na pinapakita natin dito sa satellite image mula sa himawari ng Pag-asa ay kapal yung kaulapan. Concentrated yung kanyang ulan at ito'y nakatutok dito sa Central Visayas. Kaya yung mga kababayan natin ay magbitbit ng payong. Huwag na nating hintayin na humupa yung ulan dahil posibleng maghapon may mga pag-ulan talaga. At maaaring hanggang bukas, ganun pa rin ang magiging lagay ng ating panahon. Kaya ingat-ingat. Lalo na yung may mga bata ngayon na lalabas ng kanilang mga bahay, ay gabayan ng kanilang mga magulang, sa mga daddy at mga mami. Nakikinig ko ngayon, Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak ay nagbabago rin yung vitamins na kanilang kinakailangan? Ang tuloy-tuloy na paglaki ay dapat suportahan ng tuloy-tuloy na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak anuman ang kanyang edad. Simulan with Cherry Pearl Drops habang baby at ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pag teenager na sila, meron namang Cherry Pearl PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ang proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala po, nasa kabuang 1,636 na katao na po itong naaresto dahil pa rin sa paglabag sa Commission on Elections o COMELEC gun ban. Sa ulat ng PNP, kinabibilangan ito ng 1,589 na sibilyan. 23 dito yung security guards, 15 yung police officers at 9 na military personnel. Nasa 1,516 police operations naman ang naisagawa at nasa 1,268 na mga baril na ang nakumpiska habang 7,106 na piraso ng bala rin ang na-recover at nakasabat din ang PNP ng 586 na deadly weapons. Base sa latest na data, kabilang daw sa top 5 regions na mayroong naarestong violators. Siyempre ang number 1 dyan, National Capital Region na mayroong lumabag na 536. Central Visayas mayroong 171, habang sa Central Luzon mayroong 116. Calabarzon nasa 173 at Western Visayas na may kabuang 73. Base pa rin sa COMELEC Resolution number 10728 ngayong election period, bawal itong pagdadala at pagbiyahe ng mga baril at deadly weapons sa labas ng bahay at sa public places. Simula Enero 9 po yan hanggang Hunyo 8. Exempted naman dito ang mga law enforcers pero dapat ay mayroon pong authorization mula sa COMELEC at kailangan ay nakasuot ang mga ito ng kanilang agency prescribed uniform habang nakabit-bit ng mga barila. Ang mga lalabag ay pwedeng makulong hanggang 6 na taon. Sa mga nakaraang araw, ipinamalas umano ang maraming suporta ng iba't ibang grupo para sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo. Sinasabing hindi nagpaawat ang mga taga-suporta ni Robredo na ipagsigawan ang kanilang kagustuang magkaroon ng isang gobyernong tapat. Sa Cavite, dumadagundong sa hiyawan at palakpakan ng 47,000 Caviteño na dumalo sa People's Rally sa General Trias Sports Park. Nagkulay rosas din ang Oriental Mindoro sa libu-libong supporters na nagpunta sa People's Rally sa munisipalidad ng Pinamalayan at Calapan City. Sa mga sandaling ito po ay makakasama naman natin ang kalihim po ng Department of Justice na si Secretary Menardo Guevara. Magandang umaga, Secretary of Justice. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Hello, Gerald. Magandang umaga sa iyo at sa mga tagapakinig ng iyong programa. Oo, Secretary, makakasama rin pala natin si Bombo Jane, itong aking partner. Una po sa lahat, Secretary Guevara,
Last week, sinabi po ninyo na wala pa pong napabalitang nag-seek ng asylum na mga Ukrainian dito sa ating bansa. Ngayong week po, meron na po ba, Secretary? Gerald, sa ngayon ay wala pang natatanggap ang Department of Justice na mga application for asylum. Kasi siguro dahil kasi simula pa lang naman ang kaguluhan doon at ngayon pa lang naman nag-aalisan yung mga gustong iwasan ang kaguluhan sa Ukraine. May kalayuan din naman tayo kaya siguro mas uunahin ng mga Ukrainians na pumunta muna sa mga kalapit na bansa sa Europa bago nila maisip ang Pilipinas dahil nga may kalayuan tayo. Pero nakahanda tayo. At yan naman ay sinabi ko na welcome sila kung maisip nilang sa magkalong o humingi ng asylum dito sa Pilipinas for humanitarian reasons. Apo, Secretary, pakipaliwanag po siguro sa amin itong proseso ng mga gustong pumasok dito sa Pilipinas, yung mga refugees kung sakali po, Secretary, para sa kalaman po ng ating mga listeners, Secretary. Okay, ang Presidente mayroong pinirmahan kamakailan na Executive Order number 163, Gerald. At siyang Executive Order na yan ay ini-institutionalize ang access to protection services for refugees, stateless persons, and asylum seekers. Ang niyan, ang secretariat niyan, so ito yung unang pupuntahan ng mga applicants for asylum, Department of Justice. Dahil meron kaming existing unit na sa Department of Justice, noon pa ito, yung tinatawag naming RSPPU, yun yung Refugees, Stateless Persons, and Protection Unit, so RSPPU ang tawag namin doon. Dati na yan nag-exist, pero in-expand yan ng Presidente by including other agencies of the government. Kaya mas ngayon, mas systematic, mas institutionalized ang pagtulong natin sa mga tao na nagsisik ng asylum at ganoon din sa mga refugees and stateless persons. Kaya ang una nilang pupuntahan kung sino man ang darating dito sa ating bansa ay ang Department of Justice. Nakahanda ang aming unit dahil yan ay dati na namang nakaset up. Ngayon, kung ano ang magiging pangangailangan nila, kung halimbawa ay may pangangailangan silang legal assistance o kaya health or welfare assistance o education or skills training or employment and livelihood or local integration, ay yun naman ang i-refer namin doon sa mga ibang agencies na kasama namin dito sa bagong binuo ng Presidente na Interagency Committee on the Protection of Refugees, Stateless Persons, and Asylum Seekers. Apo, sir, mayroon po bang limit kung sakaling may mga gusto ng Ukrainian na mag-seek ng asylum dito sa Pilipinas, SOJ? Alam mo, sa ngayon ay hindi naman tayo nagbibigay ng parang quota, dahil nga unang-una hindi naman natin inaasahan na marami ang manggagaling sa Ukraine dahil doon sa distansya natin, na andito tayo sa Southeast Asia, ay may kalayuan talaga itong Ukraine. Pero kung in general, ang pinag-uusapan natin ay yung mga refugees na nagpupunta dito sa Pilipinas, at yan ay may karamihan na. Kung tutuusin natin, marami-rami na rin ang humingi sa atin ng asylum mula nung matatag yung RSPPU unit ng DOJ noong 2012. Kung yan ang pagbabatayan natin, hindi naman sila masyadong marami, kaya hindi naman tayo nag-i-impose ng quota. Kaya lamang meron tayong mga criteria, meron tayong mga parang parameters for the evaluation ng mga applicants. Titingnan natin kung sila nga ay pumapatak sa international definition ng refugee o ng stateless person and so forth and so on. Kasi merong may mga criteria yan kaya hindi naman lahat ng pupunta rito automatically ay mabibigyan natin ng ganong klaseng status. Titingnan muna natin kung pumapatak sila doon sa well-defined definition ng refugee or stateless person. Ngayon, kung pumapatak sila doon, then tatanggapin natin at bibigyan natin ng kaukulang proteksyon. Pero wala tayong quota na ini-impose natin sa ngayon. Sa ngayon, wala tayong mga ganong klaseng quota.
Opo, SOJ, sinasabi mo kanina yung criteria sa mga requirements. Ano po yung mga criteria at mga requirements ng mga refugees na gustong pumasok dito po sa Pilipinas, Secretary? Siyempre, unang-una, dapat ay tutugma sila doon sa definition ng isang refugee. No? I'm not talking about refugees coming from Ukraine in particular. Kasi unique yun sa Ukraine. Ang refugee kasi ay yung isang tao, no, na kumbaga parang tumatakas sa kanyang bansa o sa kanyang bayan dahil mayroong persecution na nangyayari doon sa kanyang bansa for reasons of race, religion, nationality, o kaya membership in a particular social group or political opinion. So, pinapersecute sila, kaya sila umaalis ng kanilang bansa at sila ay unwilling na bumalik doon kasi mayroon ng fear sa kanilang mga puso, no, at sa kanilang mga pag-iisip. Yung sa Ukraine kasi, hindi naman talagang masasabing persecution, kaya sila tumatakas o umaalis sa Ukraine ay because of a foreign invasion. Not really persecution in the normal sense, but there is a war going on, no? Kaya sila umaalis doon. So, yun ang mga criteria na titingnan ng Department of Justice kung ang isang tao na nagsisik ng asylum ay papatak sa kategorya ng refugee. Kung siya ay persecuted sa kanyang bayan for reasons of race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinion. Kung hindi nagpo-fall dyan, ay baka hindi natin mabigyan ng status ng refugee. Opo, Secretary Guevara, hanggang kailan po pwedeng manirahan dito sa Pilipinas yung mga banyagang mayroong refugee status, Secretary? Sila ay po pwedeng ma-assimilate dito, no, sa atin kung gusto nila. Kasi bibigyan naman sila ng protection nga in the sense na kung hindi sila makabalik doon sa kanilang bansa dahil doon sa takot na nararamdaman nila, ay pwede sila mag-stay dito, no, hanggat kinakailangan at hanggat kaya rin naman nating ma-sustain yung pag-stay nila dito. No. Lahat ng tulong ay po pwede nating ibigay sa kanila. Kaya lang, syempre, hindi naman unlimited ang ating resources. Kaya pag nakita natin na medyo mabigat na rin para sa atin, ano, na tumanggap pa ng additional na refugees, baka siguro ilimit na rin natin yung number kung tayo mahihirapan na. Pero yung mga nahandito, hindi natin gagawin na paalisin sila at pabalikin sa kanilang pinagmulan o ibalik sila sa lugar na maaring ma-endanger sila. No? Yun ay pinagbabawal sa international law na kung ang isang refugee ay lumapit sa iyo at humingi ng tulong at sila naman ay kinilala mo, ay hindi mo sila po pwedeng sabihan na umalis na kayo rito at kasi hindi na namin kaya and so forth and so on. Kaya ang rule generally ay hanggat kailangang nahandito sila, hanggat wala pang ibang bansa na po pwede silang puntahan o ma-resettle, ay dito muna sila. Wala namang specific date or deadline or parang time frame na within 1 year or within 6 months ay kailangan umalis na kayo rito. Walang ganong klaseng pinag-uusapan, Gerald. SOJ, pagdating po sa Pilipinas, ano po ang particular na tulong na ibibigay ng ating pamahalaan sa mga refugees? Mayroon din po bang trabaho na ibibigay sa kanila, Secretary? Yes, Gerald. Yun nga yung purpose itong executive order na pinirmahan ng Presidente noong February 28. No? Kaya nga nag-create ng isang interagency committee para ma-ensure na yung mga refugees, asylum seekers, or stateless persons ay magkaroon ng access sa mga iba-ibang ahensya ng ating gobyerno para sa health and welfare assistance o kaya primary education o kaya skills training o kaya livelihood programs, documentation needs nila o kung kailangan nilang magsampa ng kahit na anong papeles sa mga husgado, ay merong mga particular government agencies na makakatulong sa kanila. Kaya pati yung sa livelihood, no, hindi naman natin sila parang gagawing, kumbaga parang binibigyan na lang natin sila ng parang dole outs. No? Hindi naman ganon. Ang plano natin ay turuan din sila na ma-assimilate sa ating economy.
sa ating mga local governments, no, para sila ay mabuhay on their own livelihood, no, hindi yung parang dole outs na parang binibigyan mo lang ng pera, hindi naman ganoon ang konsepto natin ng refugees. So tutulungan natin silang makapamuhay ng sarili dito sa ating bansa. Oo, Secretary, sakaling ito si Bombo Jane ang aking partner para pala itong next na magtatanong. Bombo Jane, go ahead. Alright, Secretary Guevara, sa tanong ko naman po, sakaling may mga refugees po na papasok dito sa bansa, saan po sila titira, Secretary? Ihahanap yan, no, ng paukulang lugar na siguro hindi ko naman masasabi exactly kung saan, no. Pero ginawa na natin yan before doon sa mga naunang refugees na nagpunta dito sa atin. Inihanap natin ng mga suitable na locations na kung saan sila po pwedeng ilagay. Maaaring some places yan in Luzon, no, or in the Visayas or in Mindanao. So kung saan po pwedeng yung secretariat ng Interagency Committee, no, ang siguro ay magre-recommend kung saan sila nararapat na malagay. Wala namang specific na parang community na mga refugees na sama-sama sila doon. Hindi naman ganun. So yan ay gagawin with the coordination ng ating local government units. Siguro kukonsultahin din ng Interagency Committee ang LGUs natin at tatanungin kung sino sa kanila ang nasa posisyon para tanggapin itong halimbawa grupo ng refugees na ito na nanggaling sa ganung bansa and so forth and so on. Alright. So, paano po pala sila ma-monitor, Secretary Guevara? Dahil mga foreigners sa mga ito galing po sa ibang bansa, baka magkaroon po ng discrimination, Secretary? Di syempre, kasi pagdating nila dito, unang-una nilang gagawin ay of course mag-apply nga for refugee status, no? Or definitely, yun muna ang ating pag-usapan yung sa refugee status. So, kung ang DOJ ay mag-evaluate na sila ay properly classifiable as refugees, then irerehistro sila at magkakaroon ng record about their family background, yung mga reasons kung bakit sila tumakas or umalis ng kanilang bansa, at i-coordinate na yan ng DOJ with the other agencies para mabigyan sila ng kaukulang tulong. So lahat yan from the time that they file their application hanggang sa sila ay magkaroon ng settlement dito sa Pilipinas, no, na whether temporary or long term, yan naman ay lahat mare-record, no, kasi hindi naman po pwedeng parang hinayaan mo na lang sila pagdating nila dito ay bahala na kayo sa buhay nyo. Hindi naman ganoon. Kaya lahat ng kanilang pupuntahan, lahat ng kanilang movements ay mamomonitor nitong Interagency Committee na kinreate ng Presidente recently, no. Hindi naman natin pinag-uusapan na libo-libong refugees Mga ano lang yan, mga a few hundreds lang yan. Based doon sa record ng aming RSPPU unit within the DOJ. Nitong nakarang siguro mahigit 10 taon, hindi naman ganun karamihan, kalakihan ng number ng mga refugees na nagpunta dito sa Pilipinas at tinanggap natin. Karamihan sa kanila galing sa Middle East countries or from the African continent, no. For example, galing sa Syria, galing sa Pakistan, Iran, Palestine, Iraq, Turkey, yung mga ganyan, Somalia, Ivory Coast, yan ang mga countries na pinanggagalingan ng mga refugees. So lahat yan ay namomonitor natin dahil recorded naman ang kanilang pagdating dito sa bansa. Okay, sa ibang issue naman po, Secretary, dahil nung nakarang linggo ay mayroon kayong ibinahaging report dito sa United Nations Human Rights Council, kaugnay pa rin sa drug war ng pamahalaan. Any update po ngayon sa mga reklamong hinahawakan pa rin ng Department of Justice na may kinalaman sa kampanya ng Duterte administration po laban sa illegal na droga, Secretary? Yes, Gerald. Na-report ko na ang una naming in-endorse sa National Bureau of Investigation, priority lang para mag-case build up, ay yung mga 52 cases na galing mismo sa PNP. Ito yung mga cases na mismong PNP ay nakakita ng parang lab test
on the part of law enforcement agents, no? Kaya inuna naming in-endorse 'yon sa NBI for validation and case build-up. Ngayon, dito sa mga na-turnover ng PNP, 4 na rito actually ang nasa court, no? At yung iba ay ongoing trial. So, in the next couple of weeks, perhaps, Gerald, may 5 na bagong complaint na ipafile ang NBI. That means to say, na-validate na nila, na-confirm nila na merong hindi tama or may abuse na ginawa ang law enforcement agents. Kaya nakaready na sila na mag-file sa Department of Justice ng appropriate criminal complaint para sa preliminary investigation. So, bukod doon, ay meron din kaming in-endorse na 250 cases again to the NBI. More or less yung 215, no? Ito yung unang mga inimbestigahan or ni-review ng DOJ at nauna naming na-report ito sa Human Rights Council ng UN. Base naman ito sa mga records mismo ng mga prosecutors ng DOJ sa various regions of the country, na kami mismo ang nakakita ng mga lapses on the part of law enforcement agents. Siyempre, kailangang i-validate din yun ng NBI kasi kami, base lang sa paper, no? Ang nakita namin, base lang sa document. So nakita namin na karamihan dito sa mga incidents sa Central Luzon, more particularly sa gawin ng Bulacan at Pampanga, like Angeles City or San Jose del Monte City sa Bulacan naman, ay marami kaming nakitang insidente na mukhang parang hindi tama ang ginawa ng law enforcement agents sa pag-execute ng kanilang illegal drug operations. Mukhang merong possible criminal liability na nakita kami. Kaya yan ay ipinasa na rin namin sa NBI para mag-gather sila ng additional information, baka kakausapin nila yung mga witnesses, yung mga kapitbahay o kamag-anak ng mga napatay na suspects para makapag-case build-up. At kung kinakailangan ay magsasampa uli ng additional complaints ang NBI sa Department of Justice for preliminary investigation. So hindi naman namin sinasabi na talagang malawakan ang irregularities sa drug war ng ating na drug war campaign or illegal drug campaign ng ating pamahalaan. Kaya nga lamang, although generally ay masasabi nating maganda naman ang resulta ng ating illegal drug campaign, ay meron ding manakanaka kasi mga insidente na parang nakakita tayo ng abuse on the part of law enforcement agents, unnecessary use of force, etc. etc. Kaya yon ay kailangan din nating i-address. Dahil yun ang role ng Department of Justice to make sure that justice is done to everyone. Kaya kung hindi makatarungan ang pagkamatay ng isang suspect, ay dapat namin managot din sa mga ganong klaseng pagkakataon, Gerald. Secretary, ilang buwan na lamang po matatapos na itong Duterte administration. Ano po yung kakahantungan po ng mga drug war cases na hinahawakan ngayon ng Department of Justice, Secretary? Yan naman, Gerald, ay magpapatuloy. Kasi kahit naman sino ang nakaupong presidente, kahit naman sino ang nakaupo ang Secretary of Justice, dahil yung proseso ay nagsimula na, ang investigasyon ay ginagawa na, ang preliminary investigation ng DOJ ay tumatakbo na, at merong mga cases na nakarating na sa husgado or makakarating pa. Yan naman ay magpapatuloy kahit na iba na ang administrasyon, no, pagdating ng Hunyo. Kaya inaasahan natin na patuloy lang yan. No? Ang mahalaga ay binibigyan natin ng atensyon at hindi tayo parang huminto na lang just like that dahil lang magpapalit ng administrasyon. Ang aming policy, ituloy ang mga ganitong klaseng pag-iimbestiga hanggang sa magpalit ng administrasyon at yung as many as possible na makikita namin na dapat ayusin, dapat may panagutin, ay gagawin namin. No? At bahala na ang susunod na administrasyon na ipagpatuloy kung ano man yung nasimulan na sa administrasyon ni Presidente Duterte at sa initiative ng Department of Justice. Opo, Secretary, mensahe ninyo na lang po siguro dito sa ating mga taga-pakinig, Secretary.
Gerald, gusto ko lang paratingin sa ating mga kababayan na kahit na malapit na magtapos ang administrasyon na ito, ay makakaasa sila na patuloy na pagbubutihin ng Department of Justice ang aming mga tungkulin bilang mga public servants, lalo na sa administration of criminal justice in our country. Gerald, salamat. With that, maraming salamat po ulit sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Magandang umaga po, Department of Justice Secretary Menardo Guevara. Maraming salamat din sa iyo, Gerald, at sa iyong mga tagapakinig. Magandang umaga. Samantala sa iba mo ng mga balita, ang Pangulong Rodrigo Duterte nakatutok din daw talaga dito sa sitwasyon ng Russia at Ukraine, lalong-lalo na't may mga Pinoy pa ring apektado rito. At nasa Malacanang, si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, patuloy ang pagtutok monitoring ni Pangulong Duterte sa bawat development sa nagpapatuloy pa rin na conflict o giyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Aminado ang Pangulong Duterte na mahirap ang sitwasyon ngayon ng Russia at Ukraine. Kung siya niya ang tatanungin, wala siyang pakialam kung magpatayan ang naturang dalawang bansa, huwag lang gumamit ng nuclear device. Ayon sa Pangulo, talo tayong lahat at tiyak pati ang Pilipinas ay damay kapag nuclear weapon na ang pinagana. Sa gitna niya ang nangyaring giyera kasabay ng pagkakaisa ng maraming bansa sa mundo sa pagkondena sa ginagawang pagsakop ng Russia sa Ukraine. Antay na lamang daw ang mga susunod na mangyayari, pero sa huli kailangan niyang pumili ang Pilipinas kung kanino papanig. Nalika na Pangulo ang kanyang sinabi, may 6 na taon na aniya ang nakalipas bago man siya naging presidente ng bansa. Sinabi niya aniya noon na ang Amerika ay hindi kayang sikmurain ang mga pagpatay at pagwasak, pero ang dapat aniyang bantayan ay si Russian President Vladimir Putin na aniya nga noon at paul-ulang siya sabi na isang suicidal na tao. At kaugnay niyan, mamayang gabi ay inaasahan natin, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung muling pag-convene ni Pangulo Duterte sa Interagency Task Force at pagharap sa ating mamamayan sa pamagitan ng kanyang Talk to the People, at inaasahan na kabilang ang Russia-Ukraine conflict sa pag-uusapan, lalo na yung mga ilalatag pa na mga mitigating measures sa gitna ng mga epekto nito sa pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, at bukas iasahan natin, di ba, yung hanggang 5 piso na pagtaas sa presyo ng diesel at gasolina dahil pa rin sa sigalot sa Europe, particular sa Ukraine at ng Russia. So tingnan natin kung pagbibigyan, iutos na ni Pangulong Duterte yung pagsagawa ng special session sa Kongreso o kaya hindi naman ipag-utos. Hilingin na magpatawag ng special session sa Kongreso para talakayin yung pagsuspinde sa implementasyon ng VAT sa mga produktong petrolyo para mabawasan ng hanggang 6 hanggang 10 piso ang presyo sa kada litro ng diesel at gasolina. Mula sa Malacanang, Bombo, yes, Bombo Gerald. Anong oras mamayang gabi, Bombo Raymond, para sa kabatiran ng ating mga listeners, para malaman nila kung anong oras nila mapapakinggan, lalong-lalo na maraming mainit na issue ngayon, lalong-lalo na itong Russia at Ukraine na, Bombo Raymond? Well, as usual, Bombo Gerald, anytime, mamayang gabi. So most likely, mag-abang nyo din mga kababayan ng hanggang hating gabi. Dahil usually alas 9, alas 10, yung last time ay 11 p.m. yung airing ng kanyang Talk to the People, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, mula pa rin sa palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala po, marami pa rin ang mga Pilipinong nagsasabing mas naging mahirap pa ang kanilang buhay ngayon kumpara noong nakaraang taon. Batay sa 2021 fourth quarter survey ng Social Weather Stations, 40% daw ng mga Pilipino ang nasustong gulang yung nagsabing mas lumala itong kanilang paghihirap, habang nasa 24% naman ang gainers o ang may sabing gubaan ang kanilang pamumuhay ngayong taon. At 36% naman ang nagsabing wala pa rin itong pinagbago kumpara noong nakaraang taon. Ang naturang porsyento ng gainers ay nagresulta sa 16 na net gainers score nito, na inuri naman ang SWS na katamtaman lamang.
Sa dagdag pang mga balita, Fuel Crisis Ad Hoc Committee ng Kamara magpupulong ngayong araw para talakayin ang mga posibleng gawing hakbang ng pamalaan sa harap ng pagsirit ng presyo ng langis. May detalye si Bombo Dave Vincent Posse. Pulong ngayong araw ang 4 na komite sa Kamara na bumubuo sa Fuel Crisis Ad Hoc Committee para talakayin ang mga posibleng hakbang ng gobyerno para matulungan ang publiko sa harap ng ilang serye ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo sa harap ng pandemya at ng sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa panayam ng Bombo Radio kahapon kay House Committee on Economic Affairs Chairman at Ambis OWA Party List Congresswoman Sharon Garin, sinabi niyang mismong si Speaker Lord Alan Velasco ang nagpatawag ng pagpupulong na ito kasama ang Committees on Energy, Transportation at Ways and Means. Tatalakayin nila rito ang economic impact ng makailang beses ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, ang epekto nito sa transport sector at ang kasalukuyang supply at demand sa langis, maging ang mga posibleng solusyon na maaaring ipatupad ng pamahalaan. Kabilang na aniya rito ang panukalang batas na pansamantalang magsususpinde sa ipinapataw na excise tax sa mga produktong petrolyo. Natapos ng isa lang sa debate at malapit ng maaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa. Para kay Garin, isa ito sa mga maaring gawin ng pamahalaan sa lalong madaling panahon para maibsan ang pasani ng publiko sa napakamahal ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ako kung hihintayin pa natin na May after elections na kung kailan kami magbabalik, it's too late. It's too late, and ito namang batas na proposal namin, hindi naman siya forever na isuspende. May mga triggers, na? May mga triggers lang na kung halimbawa kung aabot ganito yung presyo ng langis sa Saudi or kung saan man natin binibili, then dapat isuspend siya or ganito lang yung amount ng excise. And that was our proposal actually back in December or January. So, pero sa ngayon ay nasa break pa ang Kongreso at kailangan na magpatawag si Pangulong Rodrigo Duterte ng special session para matalakay at maaprubahan ang panukalang ito. Sinabi ni Garin na mayroon naman aniyang ibang mga solusyon na maaaring sundin din ang pamahalaan. But there are other solutions din na pwede naming itakal bukas kasi yung mga pantawid pangpasada, what kind of assistance can DSWD give to our drivers, the transport sector, yung most affected. How do we tackle the increase on the rates kung kailangan ba? Marami po pwedeng solusyon other than legislative lang. Nauna nang sinabi ng Department of Transportation na mayroon silang inilalaan na 2.5 billion pesos para sa fuel subsidy at karagdagang 500 million pesos na ayuda naman mula sa Department of Agriculture para sa mga magsasaka. Iginit ni Garin na kung pera ang problema para sa mga programang makakatulong naman sa publiko ay kaya ng gobyerno na gawan ito ng paraan. Pero meron ng program I think I've seen it in the report of DOTR in preparation for tomorrow na may mga 116,000 sila na target na magtatanggap, 2 tranche, so 116 times 2 na allotted dapat na mag-subsidize ng 40% of the fuel cost, no, fuel expense. So, ang ano lang naman ito, kung pera pwede nating paghanapan, no? The implementation is something that I'm concerned about. So, I want to see kung ano ba yung plano nila para makaskade na kaagad. Samantala, sakalimang matuloy ang pansamantalang pagsuspinde sa excise tax ng mga produktong petrolyo, sinabi ni Garin na aabot sa 38.83 billion pesos ang posibleng mawala sa kita ng pamahalaan. At I think kaya yan ng gobyerno to lose some of the excise tax. Increase naman yun, hindi mag-i-increase. Ang iba gagawin natin zero. Kasi alam mo, ang pinaka-importante, kerosene, diesel, LPG, di ba? Yun yung mga importante. Ang suggestion namin, mga unleaded, hindi na naman siguro yan kailangan. Kasi sino ba gumagamit ng unleaded? Ang may kaya, hindi naman jeepney. Ang gasoline, i-stay lang siya, hindi na siya mag-i-increase. So we estimate that with this formula, kayang-kaya kahit 40 billion or more, masusustain ng mga
drivers yung negosyo nila. And if we have drivers, we have public transportation, di tatrabaho ang mga tao, no? Kaya ng mga tao trabaho. Pero kasabay nito, kailangan din aniyang maresolba ang matagal ng problema sa oil smuggling, hindi lamang sa mga ports o pantalan ng bansa, kundi maging ang mga nangyayaring smuggling sa offshore. Iginit din ng kongresista na dapat na magkaroon din ng multi-agency na kabibilangan ng Department of Energy, Department of Trade and Industry, mga local government units at gayon din ng Philippine National Police na magbabantay naman sa presyo ng mga bilihin at serbisyo para matiyak na hindi naman nasasamantala ang krisis sa ngayon sa langis at para hindi rin sumirit palalo ang inflation rate ng bansa. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Nawagan naman sa Malacanang at sa liderato po ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang isang kongresista na bilisan itong pag-aproba po sa panukalang batas na magsususpinde sa ipinapataw na excise tax sa langis. Itong unbundling ng presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang panukalang magpapagaan sa pasanin ng taong bayan. Ginawa ito ni House Deputy Minority Leader at Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate ngayong nakatakdang magkakaapekto raw sa mga consumers ang nakatakdang pinakamalaking oil price hike sa bansa dahil sa sigalot ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Zarate, mapapababa ang presyo ng mga produktong petrolyo ng medium at long term sa pamamagitan ng pagsasabatas sa tatlong panukalang batas na magpapalaya sa bansa sa mga kamay ng mga oil cartel. Samantala, expansion naman ng number coding scheme sa NCR, hindi na kailangan pa. Ayon yan sa MMDA, may karagdagang pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Hindi na nakikita pa ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na kinakailangan pang palawigin ang number coding scheme sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1, lalo na sa National Capital Region. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, kakaunti na lamang kasi ang kanilang naitatalang mga sasakyang bumabaybay sa EDSA sa unang araw ng pagkapatupad ng Alert Level 1 sa mga piling lugar sa bansa. Batay kasi sa datos, nasa 367,535 na lamang ang bilang ng mga naitalang sasakyan ang dumadaan sa EDSA noong March 1, mas mababa kumpara sa dating 372,528 noong nasa Alert Level 2 pa ang Metro Manila. Nagkapagtala din ng parehong bilis ng mga sasakyan ang MMDA na 21 kilometro kada oras sa parehong Alert Level 1 at Alert Level 2. Samantala, tiniyak naman ni Artes na magpapatuloy ang monitoring ng ahensya sa daily vehicle volume sa kabahaan ng EDSA upang malaman kung dapat na bang pairali ng expansion ng number coding dito. Bukod dito ay inoobserbahan din ng MMDA ang traffic congestion sa nasabing kalsada na kadalasang nagaganap mula 7 a.m. hanggang 9 a.m. at mula 5 p.m. hanggang 8 p.m. Sa ngayon ay ipinapatupad ang number coding scheme tuwing weekdays mula 5 p.m. hanggang 8 p.m. maliban na lamang tuwing holiday at exempted naman mula sa nasabing patakaran ang lahat ng pampublikong sasakyan tulad ng mga public bus at jeep. Ipinagabawal pa rin ang pagdaan ng mga truck sa EDSA maliban na lamang kung essential goods ang daladala nito. Magugunita na kamakailan lang ay ipinahayag ng MMDA na pinag-aaralan nito ngayon na ang pagbabalik ng number coding scheme sa Metro Manila tuwing morning rush hour. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Construction naman ng common station structure na kumukonekta sa 4 na rail lines makukumpleto na sa katapusan ng Marso. Ayon yan sa DOTR, may pag-ulat si Bombo Annalise Soberano. Iniulat ni Department of Transportation Secretary Art Tugade na matatapos at makukumpleto na ang construction ng Unified Grand Central Station o mas kilala sa Common Station Project sa katapusan ng buwan ng Marso 2022 at magiging operational sa loob ng 1 taon. Dahil dito, asahan na ang mas mabilis at kumbinyenteng travel ng mga commuters dahil sa Common Station na magkokonekta sa 4 na rail lines, ang LRT 1,
MRT3, MRT7 at ang pinakahihintay na Metro Manila Subway sa ilalim ng Build, Build, Build program ng Duterte administration at pagpupursigi ng DOTR sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Tugade na isakatuparan ang pagtatayo ng Common Station Project. Sa oras na makumpleto ang proyekto, aabot sa 500,000 ang bilang ng mga pasaherong makikinabang dito araw-araw. Ito ay alinsunod din sa kautusan ni Pangulong Duterte na bigyan ng komportable at kombinyenteng transportasyon ang bawat Pilipino. Ang construction ng Common Station ay nagsimula pa noong 2006. Ngunit dahil sa kabi-kabilang legal entanglements patungkol sa lokasyon, walang construction ang nasimulan. Samantala, may kagalakan na ibinahagi ni BF Construction CEO Marides Fernando ang kagandahan at kaginhawaang maidudulot ng nalalapit na pagtatapos ng Common Station na inaasahang maisa sa katuparan ang pagdurugtong sa mga kasalukuyang rail lines. Sinabi ni Fernando, importante talaga na ang mga rail, road lines at maging MRT, LRT lines ay interconnected upang ma-maximize ang transport system at napakalaking accomplishment din ito sa Duterte administration. Dagdag pa rito, ninanais din ng DOTR na gawin itong intermodal transport hub kung saan magiging accessible sa mga commuter ang iba pang uri ng transportasyon gaya ng mga jeep, bus at UV Express. Pakinggan natin si BF Construction CEO Marides Fernando. Napakalaking improvement sa transport natin dito sa Metro Manila, itong stasyon na to kasi maglilink yung lahat ng mga MRT7, LRT1, MRT3 dito sa station na to upang ang mga tao mula San Jose del Monte, Bulacan, pwede pumunta ng Caloocan, Recto, saan-saan sa Metro Manila. So it will integrate all of our lines para convenient sa mga pasahero. Napakalaking ginhawa nito, not only for traffic but for the people. Kasi importante talaga na ang mga railroad lines at saka mga MRT, LRT lines ay interconnected. Yan si Marides Fernando, ang CEO ng BF Construction. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Samantala, akyat muna tayo sa City of Pines dahil mga turistang aakyat daw. Asahan na madaragdagan pa matapos magbukas itong Flower Festival, yung tinatawag nilang Panagbenga. At may live report ang Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Gerald, inaasahan pang tataas ang bilang ng mga turista na aakyat dito sa siyudad ng Baguio kasunod ng formal na pagbukas ng Baguio Flower Festival o Baguio Panagbenga Festival 2022 at ang pagluwag ng travel restrictions dito sa siyudad ng Baguio. So kahapon nga ay matapos ang dalawang kanselasyon ng naturang festibidad ay maayos at naging matagumpay ang pagbubukas nito kahapon. Ang Panagbenga ay kankana ay word na ibig sabihin ay blooming no naunang ipinagdiwang na noong 1996 bilang recovery measure ng lungsod ng Baguio mula sa 1990 killer earthquake at ang tema ngayong taon ay Let Hope Bloom. Bahagi ng formal ng pagsisimula ng Baguio Flower Festival ang pagbubukas ng landscaping exhibition competition sa Melvin Jones. Binuksan rin sa publiko ang bagong mukha ng Botanical Garden sa isang tanyag na pasyalan dito sa syudad ng Baguio. Dahil pa rin sa banta ng pandemya, hindi gaganapin ang mga traditional crowd drawing activities tulad ng street dancing parade at float parade. Samantala, ilan sa mga inaasang programa at aktibidad na gaganapin sa naturang festibidad ay ang Open Dance Competition, Let 1,000 Flowers Bloom Open Painting Competition, ang Panagbenga Kite Flying Challenge, Cultural Show, Session Road in Bloom, Flower Tea Golf at Fireworks Display kasabay ng pagtapos ng naturang festibidad. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, ang pagdiriwang ng Panagbenga na ang sumisimbolo sa pagbabago
pagbangon ng lungsod mula pa rin sa pandemya, buntod ng COVID-19 pandemic. Bukas ang festival sa turista na nais bumisita dito sa syudad ng Baguio. Nauna nang tinanggal ng Baguio LGU ang limitasyon ng mga bilang ng mga turistang aakyat dito sa syudad ng Baguio, ngunit kailangan pa rin magpakita ng vaccination card at susunod sa mga travel restrictions. Maigpit din na ipinagbabawal ang pangangampanya ng mga kandidato sa lahat ng isinasagawang aktibidad. Samantala, nailista naman sa nakarang weekend ang 15,000 na record high o pinakamataas na tourist arrival sa Baguio City noong February 26 pagkatapos ng 2 taong pandemya. Inaasahan pang aabot sa 20,000 hanggang 25,000 ang magiging threshold ng tourism arrival sa lungsod ng bawat araw base sa naitalang datos noong nakaraang weekend. Mula sa Butan ay House Data Bombo Gerald. Okay na, Bombo Radyo Baguio. Mula dito sa Botanical Garden ng Baguio City, Bombo Janice Juanito para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa syudad ng Baguio, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Lumipad patungong Ukraine ang nasa 20,000 international volunteers upang makisa sa paglaban sa pagsalaki ng Russian forces sa bansa. Ayon kay Foreign Minister Dmytro Kuleba, karamihan sa nasabing mga volunteers ay mula pa sa European countries. Marami anya sa buong mundo ang nagagalit ngayon sa Russia dahil sa maginagawang aksyon nito sa nakalipas na mga taon. Ngunit kahit isa ay wala anyang nangahas na hayagang sumalungat at lumaban dito. Bombo Sports News. Naging usap-usapan ulit sa social media itong pole vaulter at Olympian na si Ernest Jan, si AJ Obiena po matapos mabasag ang national at itong sariling record, panibagong Philippine record po yan, naitala ng world's number 5 ang personal best matapos malagpasan ang dating record na 5.80 meters. Bago ang kanyang jump attempt, kita na hinalikan pa ni Obiena ang kanyang bowler po. Yung kanyang bowler ay may kulay po yan na kasing kulay ng bandila ng Ukraine at na-clear naman itong 5.91 meters. Ito ay bilang pagpapakita daw ng awareness sa mga isyong bumabalot ngayon sa tensyon sa naturang bansa matapos lusubin ng Russia. Sa naturang Perth Elite Tour na ginanap sa France, na ibulsa ng 26 years old Pinoy ang silver medal. Bombo Business News. Ako po sa mga motorista, higpit sintro na naman dahil mayroon na namang panibagong big time oil price hike ang mga kumpanya ng langis sa bansa ngayong linggo. Inaasahan daw papalo sa 5 pesos at 30 centavos hanggang 5 pesos at 50 centavos yung dagdag presyo po yan sa kada litro ng diesel, habang nasa 3 pesos 60 centavos hanggang 3 pesos 80 centavos naman itong itataas ng presyo ng kada litro ng gasolina. Ang papatak naman dito sa 4 pesos hanggang 4 pesos at 10 centavos ang halaga ng kada litro ng kerosene. Yung madadagdag po yan, ito na po ang ikasampung pagkakataon na nagkaroon ng sunod-sunod na super big time oil price hike dito pa rin sa Pilipinas. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos at 47 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos at 95 centavos ang Hong Kong dollar, ay 6 pesos at 58 centavos ang euro, ay 56 pesos at 96 centavos, habang ang Saudi Arabian Real ay 13 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos na nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Lunes sa Petsa 7 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Lunes sa katatlong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pabangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kahupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang atak na sabong aga. Sa pagdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ng pungsod sa sabong mana, mga balita sa batagas ng inambang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubig ko ang mangina sentro sa katunan talakayan subong aga sa mga balita lokal. Maulando na nga ito na sa nga Champo diri sa maya syudad sang Bacolod kaga sabong man probinsya sang Negros Occidental kabilog Visayas ini ang dala sang low pressure area base man diri sa ginapagwa ang weather bulletin sang Pag-asa. Alas 4 kay na sang kagahon ang low pressure area kira sa 420 kilometros sa nasidlangan sang inatuan Surigao del Sur. Pero manubo man ang posibilidad sunod sa State Weather Bureau nga mangina bagyo sa masunod ng 24 oras ining low pressure area. Sa iban pa nga mga balita lokal, mga kaparian diri sa aton sa may syudad sang Bacolod nagpanindugan naman nga ini sila mayraman sang kinamatarong nga magbabutyag sang ilang sentimiento batok sa isa ka kandidato.
Kasunod ni sa pagbeltada ni Anaya Senadora Bongbong Marcos sa mga kaparian na banwa nga tinagapangampanya man bato kadiri sa isa ka kandidato, partikularmente kay Vice President Leni Robredo. Kaistoryanta na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Provincial Veterinary Office sa Banwa nagapasalig sang checkpoint o meron sang ginapamtang nga mga checkpoint sa tanan nga mga entry points diri sa Maya Negros Occidental bangod duha ang ato na subong nga ginakampanya kay hindi makasulod diri amoning avian flu and ining African swine fever. Itinalikdan na sining adlaw meron sang eggs o kana mga itlog banwa nga na-intercepted dira sa may checkpoint sa Maya Syudad sang Kabangkalan, Banwa. E dini ang nagikan sa Maya Cagayan, including man ining special chicharon. I-check na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, masobra naman na 4 pesos ang saka sa presyo sa produktong petrolyo epektibo buwas sa aga. In fact, may ganin diri sang estimate ang pila ka mga oil companies nga base magahamboy sa 5 pesos ang saka sa presyo sa produktong petrolyo. Ikanapulo na ning sunod-sunod ang mga sinemanda nga nagasaka ang oil price. Hamon ng subong adlaw magasapol ang mga economic managers ni President Rodrigo Duterte Banwa para nga istoryahan ano man gid bala ang mahimo sa ato na gobyerno sining pagasaka sa fuel prices. Amo man ang mga ginadulso sa mga kandidato sa pagka-presidente nga dapat hatagan sang pagtamod sang gobyerno ang ining rising fuel prices kung base pwede man lang masuspend ang ining implementasyon sang excise tax. Aga sa nga daan tiyara pagid ang issue o kanining tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine Banwa. Sa mga mangunguma ang pahayag diri sa Department of Agriculture base kun sa ulihi ang semana sang bulan sang Marso mapanagtagan na ining fuel subsidy nga nagadangat sa 3,000 pesos kada isa. Ini ang ipanagtag via debit card. Manginakapo dato na karon si Bantay Bigas spokesperson na Cathy Estavillo. Sa iban pang mga balita nasyonal, nadugangan na pa ang mga Pilipino nagikan na sa Ukraine nga nagapauli na diri sa Pilipinas bago naman na sining nga nagalala nga tensyon na bato sa Russia. Sa balita international, Presidente sang Russia nagpanawagan na subong sa Ukraine nga untatan na ang away. Ano sila pa may kinamatarong nga magpanawagan, no? Mga residente dito sa may Kiev, Banwa ang nagabiya na kasunod sining dugang nga mga pagbombardiyo sa Russian forces. In fact, isa ka airport dito ang naguba kadungan na sining pag-atake sang missile. Mayara sang 20,000 ka mga foreign volunteers nagikan na sa nagrainlain ang bahin sang kalibutan nagapadulong subong sa Ukraine Banwa agod ang mag-away sa Russian forces. Kaga si Pope Francis nagpanindugan man nga hindi ni military operation ang inigin patigayon na sang Russia bata isa ka gyera. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Haray Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 saga. Pagbalikan nato na Banwa kubukubuhan ta na mga issue nga ato sa nga pagkaistoryahan na diri sa Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Paradyo Bombo! 20 minutos na nakaligad sa atak ng alas sa 8 saga. Pabalikan natin sa pagpangalaga sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Sa buong masako naman ang mga preparasyon sa COMELEC sa nga pagpatigayon sa sang eleksyon sa Mayo 9. In fact, sa Marso 19, masaksihan na nato na banwa ang ining presidential debate. Para mas makilala nato na hangin mga kandidato nga nagpadalagan sa national para ogan na sa local positions. Kinakalipayan nato ni mga nakaupo sa mga aga dari sa studio sa Studio B sa Bombo Radio Bacolod si Baka Party List First Nominee Stanley Clyde Flores. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Ernin. Welcome sa Bacolod. Mayong aga sa imo. Mayong aga gid Bombo Erlin kag sa tanan naton nga tagapalamati diri sa pinakasikat nga Bombo Radio Bacolod. Mayong aga gid sa aton tanan. Kilala gid ni Sir ang si Baka kag in fact isa ka mo sa mga nagpanguna last election sa mga party list groups. But kindly refresh abi sir sa ato ng mga taga-palamati. Sanay sino ni mga nagapungko subong tiglawas sang si Baka party list. Ang nagapungko subong nga mga representatives sang si Baka party list amo ang nanguna para untaton ang isabong amo ni ang aton nga Deputy Speaker Brother Eddie Villanueva kag si Congressman Domeng Rivera. Okay. Amo ning isa sa mga ginabatan sa kato ng mga kotoran. But when we say si Bak, ano abing mga primary, sir, mga layi, mga hagna nga ginduso ninyo sa aton na kamera? Yes. Erlin, ang kadamo sang napasa sang si Bak Party List kay ang presidente sang si Bak Party List wala iban kundi si Senator Joel Tesdaman Villanueva. Tungod nga siya ang aton nga presidente, napasa niya sa Senado 103 ka mga layi. Sa 103 ka layi, ginsuportara na tanan sang Citizens Battle Against Corruption Party List or CBAC Party List. So hindi ko man mahambal ang 103 tanan ka layi diri, pero at least may tatlo kita siguro nga pwede maibilin sa aton mga tagapalamati. Wala sa iban kundi ang pagbalik sa ginatawag nga Good Manners and Right Conduct and Values Education Law kay nadula ni sa aton nga mga eskwelahan. Pero subong kay nabalik ang ginatawag nga GMRC classes. Ang bottom line sini kag ang punto nga ginahimo tani kay para ang moral corruption ma-address ta. Kabalo naman kita tanan nga ang political corruption hindi amo ang ugat sang tanan kundi ang ginatawag nga moral corruption. Ang tao nagapangawat tungod nga kulang sa kahadlok sa Dios, wala kay itsindi about transparency, about honesty. So kung ibalik naton ang values, especially ang good manners and right conduct, matudloan ang aton mga kabataan. Ang regalo ni Senator Joel Villanueva, Tesdaman Villanueva para sa aton mga OFW, ang Department of Migrant Workers Law, isa na lang kabalay subong ang tanan ng mga departamento para sa pag-process sa mga papeles magkadto ka sa abroad. Kung ikaw isa ka OFW, ma-minimize ang corruption, ang red tape. And of course, ang regalo ni Senator Joel para sa mga kabataan, kag si Bak Party List man, regalo sa mga kabataan na gusto maging doktor. Ang doktor para sa bayan law, libre na ang pagiging doktor subong tungod sang doktor para sa bayan. Karamo sir sang problema sang Pilipinas nga gusto gyud ni sang mga otra nato nga masolusyonan. And base sa survey sir sa Pulse Asia survey just this month of December, ang corruption na mo ganing isa sa mga major concerns naton nga mga Pilipino. Anong comment ni mo diri Sir Clyde? Yes, isa gid na actually may survey nga ginkandak kag number one gid sa aton nga survey nga nagwa
nga ang issue sa korupsyon ang gusto i-address ng Pilipino. Kag gusto nila butuhon ang kandidato, ang party list, nga against gid sa korupsyon. Ang nahambal sang ombudsman ang aton gobyerno gid mismo naghambal nga 20% of our annual or national budget naton nagakadto sa korupsyon. That's 1 trillion pesos every year. Dapat hospital buildings, dapat school buildings, dapat gadgets ni sang aton mga kabataan sa pag-eskwela online classes, dapat ayuda ni para kay Juan de la Cruz, pero tanan ni nasayang nagakadto sa korupsyon. So amo ni ang mandate sang Sibak Party List na padayon ma-minimize, dapat iuntaton ang korupsyon kag padayon nga serbisyohan si Juan de la Cruz. Okay. Ang pamangkot sir sa nga kalabanan, anong mga plano ninyo abi ang padayonon kung liwat nga magadaog ang Sibak Party List subong May 9 elections? Yes, kadamo sang priorities pero ihatag ko ang duwa. Amo ning ginatawag nga Freedom of Information Bill or Freedom of Information para si Juan de la Cruz kita tanan pwede kita makakuha sa ginatawag nga mga government documents, may transparency ang mga government transaction kag malantaw naton ang mga anomaly or anomalya sa gobyerno, particularly about corruption. And of course ang kaduwa mo ning ginatawag nga National Independent Commission Against Corruption or NICAC. Ang Hong Kong may-ari ni, ang iban nga pungsod may-ari sini, mga like-minded individuals nga pwede nila lantawon ang mga ginatawag nga corruption issues sa aton pungsod diri sa Pilipinas. Okay. Kaya subong sa puwerte kalala no ang corruption sa aton nga pungsod. Ano ang inyo abi assessment, Sir Stanley? Yes, padayunon ta ang bato against corruption tungod grabe kalala, grabe ka sakit ang ginahatag sini sa aton pungsod lalo na sa masang Pilipino. Kag ang aton nga pangamuyo nga padayon suportaran ninyo ang Sibak Party List for so many years. Aside of course sa aton pagbato sa korupsyon, madamo kita sa mga proyekto pagbulig man sa kada isa. So siguro mahambal ko Bomberlin sa ini nga tinion. Hindi ta pagkalipatan nga isa lang ka party list ang aton butohon. Kay base duwa ba lang i-shade ta, isa lang ang pwede butohon sa party list. Kag hindi na ko mahuya maghambal sa aton mga taga-Palamati ang 105 sa balota Sibak Party List. Okay, so aman nga isa sir sa mga abay patani may debate but medyo damo kamo galing sir no sa party list. Yes ma'am Erlyn. Base may final message ka sir sa ating mga tag-Palamati, not just in Negros Occidental but the whole Western Visayas, whole country and worldwide po. Ako nagpasalamat gid Bomberlin nga sa hatag sa ini nga tinon nga ginhatag niyo sa akon kay taga-dirigid ko sa Bacolod, dirigid nagdako kag isa ka Bacolod nun, isa ka Bisaya, kung masiligta taga Visayas gid ang marepresentar sa inyo didto sa Sibak Party List kag padayunon ta ang bato against corruption, ang pagbulig sa aton mga scholars, ang paghatag sang bulig sa mga hospitals, padayunon ta gid niini nga mga serbisyo. Pero ang amon pangamuyo, ang amon pangabay, suportaran ta gid ang party list nga nagaaway sa corruption, wala sang iban kundi ang Citizens Battle Against Corruption para hadali tandaan Sibak Party List 105 sa balota. Madamo gid nga salamat, ang Dios magpakamayo sa aton tanan. Subong sir sa pagay sa mga problema bala ining para niya pagasaka sa nga presyo sa produktong petrolyo. Basi ko madalaman ninyo sa talupangod sang aton na national government. Yes, Bobo Erlyn, ano man ang pwede namon mabulig, i-extend gid namon ang tanan nga kung sa Tagalog patulong na aming maibibigay. Ang Sibak Party List ay nandito para serbisyohan ang bawat isa. Amo ni ganing sadya Bombo Erlyn kay kung isa ka district congressman nakafocus lang sa isa ka distrito, ang Sibak Party List bilog nga Pilipinas ang aton concern, tanan nga klase sang issues tindugan ta. Nakita nyo man ang PhilHealth issue, tinindugan sang Sibak Party List. Ang issue sang Pharma League, tindugan sang Sibak Party List. Ang issue ining lately isabong, nagapasalamat kita nga ang ginatawag nga isabong na suspend. Of course ginpangunahan sang Sibak Party List sa lower house, grabe ang sugal subong kag hindi ni na tinion nga suportaran kay grabe ang gakatabo sa aton, even nga ara na kita sa alert level 1, pero sa matudtod lang dapat sa panahon sa pandemya ayuda ang dapat unahon, hindi ang pagsugal. So ang Sibak Party List ari diri para nga buligan ang kada isa nga sa kaayos ang aton nga mga pumuluyo, lalo na
sa tanan nga mga Ilonggo kag mga taga Bacolod. Subong nga dancer, may mga nagkaladula na sir, no? Nga mga sabongero, bala? Yes, actually madamo nga sabongero bilog nga Pilipinas, even diri sa Negros, nagaagay kay ang sabong niya diri sa hindi ang online nga sabong nagaka-suffer man sila, gakaigo man sila. So subong, as we have heard from the news, 1.5 billion every day ang income sa online sabong. That's around 500 plus billion every year nga industry. Kag ini isa ka sakit gid sa lipunan because the game of chance is never really good for any individual. And damo na kita records nakita po Berlin, may nagpakamatay because sa isabong nadulaan sa pagpangabuhi, may mga OFWs na ubos ang ila kwarta, kag yung pinakalain pa kamataan nagataya, naga-interest ining isa ka bisyo nga hindi gid nagahatag sang kaayuhan sa ila. Sir Stanley Clyde Flores, sir, ang first nominee sa nga si Baka Party List. Maraming salamat sa time ni mo diri sa amon sa Bumang Radyo Bacolod. Mayong aga sa imo, sir. Salamat po Berlin. God bless you and God bless Bacolod and Negros Occidental and the whole of Western Visayas. Maraming salamat kay Sir Stanley Clyde Flores, ang first nominee sa nga si Baka Party List. 30 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Diri kita panwa kay ginapahayag sang Department of Agriculture nga magpanagdagan na sang fuel subsidy sa mga mangunguma para sining padayon nga pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. It's either sa ulihing semana sang bulan sang Marso o kon sa una nga bahin o nga mga semana sang bulan sang Abril. Kaya sa abiso direo buwas sa aga magasaka na naman ang presyo sang produktong petrolyo banwa 3 to 5 pesos. Ang announcement ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes, 162,000 ka mga corn farmers and fishers ang mga benepisyo sining 500 million pesos nga subsidy sang Agriculture Department. Ang kada benepisyaryo magabaton sang 3,000 pesos kag ini ang iga-distribute via debit card. Ining ATM card man bala. Kaya ini ang isa na sa mga dako nga problema sa nga tonon nga pungsod sa Subong, ang ining padayon nga pagasaka sa nga presyo sa nga produktong nga petrolyo nga mayara man sang domino effect banwa, nagasaka ang tanan, ang pamasahe, nagasaka ang transport cost, nagasaka kag iban pang mga galastuhan sa nga tonon sa nga mga kauturan o kon ang presyo sa mga produkto basta ini siya ang gina-transport. Kaya tiniba ni makadangat sa mga merkado o kon sa mga ining tiyangge-tiyangge ang ining mga produkto nga ini o kon ang aton sa mga ginabakal kon hindi o kon hindi pag i-transport banwa. So in fact magasapol subong nga daw ang economic managers da sang Duterte administration para nga pag-istoryahan ng ining ano ang posible nga mahimo, ano ang mga tikang nga mahimo ipatuman sa aton sa gobyerno at least bisan paano matagan sa ayuda ang ining mga kauturan naton mga motor. Kagal syempre nga aton sa nga pamasahe. So high time naman ang basakaan sa mga employers ang sweldo sa mga empleyado. So, gina-finalize ini pa kung sanay sino ginabinadara ang mga kwalipikado, ang ining mga makabaton sang ayuda banwa kay ang ila sining pahayag nga ini ang nagadangat sa 3,000 pesos. Pero do corn farmers lang ni. Ang ining nalakip pa dere sa sining magabaton sang ayuda halin sa Department of Agriculture. It's either sa last week of March or early April. Early April ang ining paghatag sa ayuda sa aton nga mga kauturan nga mga mangunguma. Kay
Sabi so there is ang Uni Oil Petroleum Philippines, ang diesel magasaka sang 5 pesos and 40 centavos. To 5 pesos and 50 centavos kada litro. Ang gasolina magasaka ang presyo niya sang 3.40 tubdob 3.50 kada litro halin sa Marso 8 tubdob Marso 14. Nasa kabilang linya yung spokesperson ng Bantay Bigas, Mama Cathy Estavillo, ang ilaman ng panawan regarding sining ulihi ng announcement sa Department of Agriculture. Ma'am Cathy, live po tayo sa Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga sa iyo, Erlin. Magandang umaga sa lahat ng inyong tagapakinig. Aha. Yung previous natin na interview, ma'am, ay base lang doon sa announcement ng Department of Agriculture na meron pong fuel subsidy doon sa mga farmers. But kahapon, yung announcement nila is yung release last week of March and or up to early part ng April. Ano po yung masasabi ninyo dito? Naku, Erlin, dapat ngayon na matagal ng nananawagan ang ating mga magsasaka ng ayuda, no? Support subsidy na 15,000 pesos per farmer. At ngayon ay magbibigay nga sila at ang tagal tapos ang liit given yung ilang beses nang nagtaas yung presyo ng langis na kung saan ito talaga yung sobrang bigat sa balikat ng ating mga magsasaka at ganoon din hindi lang magsasaka kundi sa ating mga consumers. Ito na yung pinaka big time increase ng langis kung saan nabanggit mo kanina aabot ng mahigit 5 pesos. Opo. Yung ating mga magsasaka talagang galit na galit dahil dun sa gutom na halos linggo-linggo yung pagtaas ng presyo ng produktong langis. Samantala yung kanilang mga produkto ay nananatiling mababa. Batay sa tala ng Bantay Bigas ay ang farm gate price ng palay ngayon ay 12 pesos hanggang 17 pesos and 20 centavos. Ano mo doon sa araw-araw, linggo-linggo ang pagtaas ng presyo ng langis. At hindi yung pagtaas ng presyo ng langis ay sumusunod talaga yung lahat ng mga pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kaya yung binabanggit ng DA ay matagal ng panawagan yan ng mga magsasaka. At sana, no, ibigay na nila, wag na nilang hintayin yung April pa dahil gutom na sila, baon na sila sa hirap at sana lakihan nila, hindi lang simpleng 5,000, 3,000 pesos per farmer, per corn farmer. Given yung taas ng presyo ng mga pangangailangan nila sa pagsasaka, lalo na yung abono, no? At siyempre tumataas, kasunod na niyan yung linggo-linggong pagtaas ng presyo ng langis. Opo, kasi bukas po magte-take effect itong more than 3 pesos and yung sa diesel ay sobrang po mahigit 5 pesos eh. Napakalaki. Oo, kaya nga nananawagan tayo sa gobyerno sa presidente, no, na i-exercise niya yung kanyang karapatan para pigilan, no, mag-impose ng price control dun sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Ganun din ang punot dulo din naman dito yung hindi pangunahin yung gera sa Ukraine kundi yung oil deregulation law, yung excise tax, yung EVAT at saka yung train law. Kung kaya wala pa man gera ay tuloy-tuloy na yung pagtaas ng presyo ng langis. Kaya dapat i-repeal na yan, ibasta at ang mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung consumers at saka farmers ay matagal nang nananawagan na ng pagbabasura ng mga taxes na yan, lalong-lalo na yung excise tax. Huwag na nilang pag-isipan, kailangan gawin na nila. Kasi ngayong araw, ma'am, mayroon pong meeting yung economic cluster ni President Rodrigo Duterte. So ito po yung talagang isinusulong ninyo, yung suspension ng excise tax. Kasi mahigit na po $110 yung presyo ng per barrel ng crude. Oo, at sa ibang lugar na ay umaabot na ng 80, 70 pesos per liter ng langis.
how much more bukas, no, na talagang big time yung yung increase nito. Ganun din dapat ang DTI mag-impose na ng price control doon sa mga pangunahing bilihin ng ating mga magsasaka, no? Pangunahing bilihin ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino. At hinahamon natin ang NFA na lumabas na, mamili na ng palay ng mga magsasaka sa presyong hindi bababa dapat sa 20 pesos per kilo. Dahil dito sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng kanilang pangangailangan sa pagsasaka at nananatiling napakababa yung presyo ng kanilang produkto. Hindi natin alam kung sa susunod na taniman ay meron pang mga magsasaka na magtatanim ng palay given yung sobrang taas na nung kanilang ng mga farm inputs, pangangailangan nila sa pagsasaka. Kaya ito dapat ang tugunan, no? Magkano po yung bili ngayon ng ma'am, ng National Food Authority? Actually, ang sinasabi ni Administrator Dansal ay ang pamimili nila ay 19 pesos at nananawagan siya sa mga LGUs na dagdagan yung 19 pesos mula sa pondo ng LGU. Ibinibigay niya, ipinapasa niya yung responsibilidad ng NFA sa LGU given na wala namang kapasidad ang LGU na talagang bilhin yung mga produkto ng ating mga magsasaka. Ganun din sabi ni Administrator Dansal na hindi pa sila namimili. Ang pamimili pa nila ay sa darating na mga last week ng March hanggang April. Tiyak kung ganun sila mamili, yun yung panahon ng kanilang pamimili, tiyak na sa kamay na ng mga traders yung palay ng ating mga magsasaka dahil yung palay ng mga magsasaka dahil doon naman sa sistema na kailangan ibenta kaagad ng mga magsasaka yung kanilang palay dahil kailangan nila magbayad doon sa pinagkakautangan nila sa panahon na sila ay nagtanim ng palay. Tapos po si ma'am yung harvest season naibenta na ng mga farmers yung kanilang ani. Oo, Arlene, at ganun din no para sa NFA, huwag na nilang pilitin na yung mga magsasaka natin ay abutin niya yung 14% dry at saka 100% clean dahil wala namang mga post-harvest facilities para ma-ensure yung criteria na kailangan ng NFA. Pupunta na siya ngayon sa mga barabarangay at bilhin na yung mga palay ng ating mga magsasaka. Ngayon na niya ipakita na talagang naglilingkod siya sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pamimili na ng mataas na presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Kasi po nakalagay doon sa rice tarification law na pwede pong magbenta or bumili ng palay yung National Food Authority. So hindi na po sila mag-i-import. Rather, bibili sila doon sa local farmers. Oo, Erlyn, nung nakaraang araw ay nagsalita si Administrator Dansal na bibili daw ang NFA ng kahit 700,000 metric tons na palay ng mga magsasaka or 3% ng ating local production. Pero ang masakit dito ay mamimili man siya pero hindi ito ipapagiling para ibenta sa palengke para mahila pababa yung presyo ng commercial rice, kundi yung kanilang bibilhin ay para sa calamities at mga emergency needs. Correct. Kaya nananatiling mataas yung presyo ng bigas sa merkado dahil wala talagang magre-regulate doon sa presyo ng bigas dahil wala yung murang bigas na dapat roll yan ng NFA. Opo. Kasi hindi na po sila magbebenta, ma'am, yung binili nila from local farmers is just for calamities. Oo, tama. Kaya nga, after 3 years of implementation nitong rice liberalization law, ay dapat ibasura na talaga ito. Nakita na natin yung direct effect nito sa ating mga magsasaka. Yung pangako nito na magiging competitive ang mga magsasaka ay kabaliktaran dahil hindi naman talaga sapat yung 10 billion pesos mula sa RCEP, mula doon sa Rice Competitive Enhancement Fund para maging competitive yung ating mga magsasaka dahil doon sa nananatiling ang pangunahing problema ng ating mga magsasaka ay yung kawalan ng lupa, land use conversion, mga post-harvest facilities at saka yung irrigations na talagang lumiliit yung mga naaabot ng ating irrigation sa ating mga rice farms.
Ma'am Cathy, ano po yung masasabi ninyo dito? Kasi base doon sa announcement ng Department of Agriculture kahapon, only 162,000 na mga farmers yung makabenepisyo po doon sa 500 million peso subsidy. Ang problema lang, itong 162,000 is corn farmers, including na po yung mga fishers. Parang wala po yata dito doon sa rice farmers. Oo, Erlyn, mukhang yung rice farmer na binabanggit natin ay magmumula doon sa cash aid na 5,000 pesos na iba na ang mga bibigyan ay yung 1.6 million rice farmers. Okay. No, ito yung cash aid na ito ay sobra daw doon sa nakolektang buwis mula sa imported na bigas. So yung 1.6 million farmers ay yun yung bibigyan. Kaso Erlyn, maraming nagte-text sa atin na yung 5 million, yung 5,000 cash aid ay maraming mga magsasaka ang hindi pa nakakakuha hanggang ngayon. No? Hanggang ngayon, dahil aminin natin, ang tindi ng corruption within, kahit yung hindi magsasaka ay nabibigyan nitong 5,000 cash aid dahil doon sa malapit sila kung sino yung nagpapamahagi. Okay. Kaya yun, dapat si Secretary Dar pumunta mismo sa mga magsasaka at alamin kung ano ba talaga yung punot dulo kung bakit ang ating mga magsasaka ay nanatiling naghihirap. Ano ba yung punot dulo kung bakit hindi natin na-attain ang rice self-sufficiency ng bansa given na ang ating bansa ay isang agricultural country. So, doon sa, ano ba yun, yung rice farmers financial assistance. So, yun yung para doon sa mga rice farmers. Wala na po sila dito doon sa fuel subsidy. Oo, kaya nga yung 162,000 lang yung mabibigyan. So, bagamat 162,000 yan, ibigay na nila, ilabas na nila para makabili ng hindi natin alam yung 3,000 na sinasabi nila sa corn farmers ay sapat ba yan para makabili sila ng binhi? Sapat ba yan para makabili sila ng abono na umaabot na sa 2,800 ang isang bag ng abono. Hindi talaga sapat. Band-aid solution ang mga ginagawa ng gobyerno. Band-aid solution yung ginagawa ni Secretary Dar. Kaya ang dapat price control at pag repeal dun sa rice liberalization law, ganun din yung oil deregulation law na talagang ito yung pinaka mabigat na kinakaharap ng ating mga magsasaka. Ang problema kasi dito, ma'am, yung hindi naman lahat ng mga farmers ay makakatanggap. Higit po kasi sila, 162,000 yung kabuang bilang nationwide. Oo, sobrang liit yan. Yung fisher folks, meron tayong food security frontliners kasama ang fisher folks, mga farmers sa rice, sa corn, at saka mga agricultural workers. Aabot early ng 9.7 million farmers, food security frontliners. Kung tignan natin yung mga bilang lang ng kanilang bibigyan ay talagang kakarampot, wala pa sa 1% ng ating mga magsasaka, mga magsasaka sa nyog at mga mangingisda. Sige, antabayanan po natin kung ano po yung mapagdesisyonan ngayon ng economic managers ng Duterte administration. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Cathy Estavillo, for joining us this morning. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Maraming salamat din, Erlyn, at mag-ingat tayo. Maraming salamat kaya Bantay Bigas spokesperson na Cathy Estavillo. Ini ang para ginamang sa mga corn farmers and mga fishers. Ini 500 million pesos ang ayuda. So, ini ang panagtag sa Department of Agriculture sa ulihi nga bahin sa bulan sa Marso o kundi sa unang semana sa bulan sa Abril. Ang tag 3,000 pesos ang ayuda. Kaya isa ni sa mga ginabantayan sa ato na sining mga kauturan ang ining subsidy bisan na papaando lang. Bisan isa na niya kalibo, 2,000, bayo ini kaya 3,000 because sining padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa buong gamaya bilangan na ka mga problema nga ginaatubang nga ginalauman naton nga mataga na sa atensyon igtalupango na sa aton nga national government para sa sektor sang agrikultura. Nagligad ang Pilipinas, nakareport kita sang bird flu or nadula na
ang ining bird flu free status ang Pilipinas matapos nga ginreport ang una nga nakonfirmar nga outbreak sang highly pathogenic avian influenza type A subtype H5N1 nga nagpatay sang masobra 42,000 ka mga pugo kag mga bibi sa 4 ka mga farm sa maya Central Luzon. Karon diri kita sa report ni Bombo Carla May Defensor kay mansig pangudal man subong ang tagsa ka mga probinsya parang nga masiguro nga ini makasulod diri ang ining highly pathogenic avian influenza. Ang ining balita ginpagwa sang Department of Agriculture so mayara kita sa ginpagwa nga formal notification sang una nga na-record nga HPAI o kon H5N1 outbreak. Nagpahibalo sa World Organization for the Animal Health sang Pebrero 18 and gina-announce sa publiko sa international body sang Pebrero 21. Teko na mo ning isa man sa mga problema sa mga mangunguma ang ining pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo, ang pagsaka sa abono, ang pagsaka sa presyo sa abono, mga pesticides sa banwa, ang livestock o ko ng aton sa nga poultry industry, amo maning hindi man na pwede mapabayan na. Amo nang rason na kuha nga ang nagapagwa sa executive order si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga hindi makasulod diri ini mga poultry products coming from other provinces. Kay ini ang tikang naton para nga hindi makasulod diri sa probinsya ang ining H5N1 virus kay sa notification nga ginpadala sang Pilipinas. Bayara sa kabugosan nga 78,280 ka mga quails and ducks nga susceptible diri sa balatian. 98 ang kumpirmado nga kaso sa sining 4 ka mga outbreak sa Bulacan kag sa Pampanga. Ang notification nagasiling ining H5N1 nagpatay sang 42,245 ka birds. While maning birds na sining naton ti basta nagalupad mayara sang balahibo. Ini it's either quail, manok, kuan man dira ining bibi, gansa, pato, whatsoever. Birds ina sila. While ang nabilin nga 36,035 ka mga birds ginpatay kag na-dispose na sila sang aton nga gobyerno bilang kabahin sang control measures. Ining outbreak na kumpirmar sang Animal Disease Diagnosis Reference Laboratory sang Bureau of Animal Industry sang Pebrero 12. Kasunod sini, nagpahamtang na nga daan na sining mga checkpoint ang aton sa nga probinsya bilang pagsunod sa executive order nga ginpagwa ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Nga i-make sure nga ining mga poultry products coming from other areas hindi makasulod diri sa aton sa may probinsya sang Negros Occidental kag hindi makadala diri sa amuning virus. Kaya mo man brand nato nagligad sa pagsulod sang African swine fever sa Luzon, way kita nagabaton sining mga poultry, mga pork and pork products coming from other areas. Ilabi na sa mga lugar nga may na-record nga kaso sang African swine fever. Tiabo mo na diri ang obrahon naton or ginobra para sa pagpugong nga makasulod ining H5N1 virus. Tibayaran na sa mga na-intercept ang mga itlog, including naman ini sila itlog, halin na dira sa may Cagayan and padulong sa Iloilo. So, makadokon tani adri sa aton sa may province of Negros Occidental, but sila ang na-intercept
sa syudad sang Kabangkalan, including naman diri ini mga bacon, mga special chicharon, awan nga biso sa mga kotoran naton balang nga magakadto diri sa may province of Negros Occidental. Inigig ka mo magdala sining mga special o mga pork products coming from Luzon and other areas nga mayara sang na-report nga kaso sang African swine fever kagining mga poultry products para na nitatanan na nga mga rehiyon and cities and provinces para nga hindi kita masudlan sini nga virus. Ano ang kanamuon sini pilang balor sa mga na-intercept sa Provincial Veterinary Office? Bamo Carla May Defensor sa report. Come in. Sa Bombo Arlene, so masobra 1.6 milyon Bombo Arlene no, ang worth sa mga na-intercept nga mga eggs Bombo Arlene sa area sa nga Kabakalan. Ini na-intercept ini sa nga Provincial Veterinary Office Bombo Arlene kaga mayara sang masobra 100,000 ka mga itlog ang yadto dito Bombo Arlene. At the same time mayara man sang na-intercept na sa area sa nga Bacolod Silay Airport Bombo Arlene. Amo ini ang special chicharon Bombo Arlene nga nagabugat 1.5 kilo Bombo Arlene. So ini no ginatinguan gid nga ma-intercept sini sa nga province Bombo Arlene, especially ini nga Provincial Veterinary Office para at least nga wala diri sa nga magasulod sa aton nga virus Bombo Arlene. Amo ini ang virus nga African swine fever kaga nga bird flu Bombo Arlene. So ini tagsa-tagsa ka mga checkpoints dire ako nagpatigayon ini sila sa mga checkpoints Bombo Arlene kiti amo ginano ang ginalikawan naton bangod nga ang probinsya sa nga Negros Occidental Bombo Arlene wala pa sang na-record nga mayara sa nga virus no, ini nga mga virus nga swine fever kag ini nga bird flu Bombo Arlene. Tinagligad pagid mayari man ini sila kon kagapon may intercept sa bread ko nga sa Batangas. So napabalik ini nga mga products Bombo Arlene nga ginapasulod diri kagikan sa mga areas nga mayara sa nga kita sa nga